Og karon bade, I am back with another mukbang, and this time tinadahon na tong BTS meal, no? Hashtag BTS meal gikan sa McDo. So for BTS meal na sila'y 10 pieces nuggets, and then fries, and then the drink Coke, from Coke of course, and then na sila'y sauce. So for this one, is this Cajun or Cajun? I don't know how to read this. Focus. That one. Cajun? Comment below kung sa'yo pagbasa. Hinay mong angkol of reading comprehension dere. And the other one is the sweet chili. Yep, so let's try to open this. So here is a Cajun, so itawagan na. And the sweet chili. And I heard na ang BTS daw mismo, no, ang nagpili sa sauce. And nag-add lang taog chicken sandwich. And time check mga badi, it's 2:35 AM. And since di man takatulog ato na ning tiradahon, no, so pagidugayan na to. Let's try the nuggets. Lame. Kami yung sauce. Di good ba kay ko tig sausaw sauce, pero try po natin yung sweet chili. Barag ako. Wala inom. So, ang price dahil nga ako nabayaran is 260 for the BTS meal. So again, this includes this drink, Coke, fries, o 10 pieces na nuggets, and of course the sauces. Wa pa nilabot ang burger, so i-order na ko a la carte. Lami ka sa sauce bread, uy, ang gala. So nakaroon na vlog what like chocolate ice cream, no, kaya ng ice cream ko kanya. So kaya lang sa Chuy ilang ko the BTS meal. And I understand, no, people who admire them a lot, kay kita man gito tanan na mga idol, diba? Kaya kung si Sarah G or si Bruno Mars na email sa bisag aha, una pa ko sa first nga mapila. So I understand anong nga na sila makareact kay tungod ganahan sila sa BTS dansad. Yeah, dami nilang sauce. Kaso prior pag yun ni event, lagyan na kayo kong gikaon. So I'm not sure kung mahurot na ako sa pero I'll try my best. Pero so far, lamig yun siya.
Nag-match siya ba? Ang sauce nag-match sa ano? Sa fries. Sa nuggets. Oo, masugtip. Ay, masugtip. Hindi na ako sugtip. Alam mo yan, chili, sweet chili. And kato nga information na nakadungog ko nga or BTS ang namili sa sauce kay nagtanaw na bugog mukbang no. And they mention it and mention it to you guys. Bitin kaya ko no. Straw eh. Chicken na yapon no. May pagkatong. Sabay na natin doon. Kailanganan eh. Dali ko ni taxi. Okay, napuno atong camera. Cellphone na lang sa itong gamitan. So again, isaw-saw na ito sa sausage doon. Then let's try to dip it na po sa sweet chili. So basically, sagol na to siya no. Og nakakadiha na ang camera dito kay full man siya, so diri sa ta. Again, chuy lami kayo lang sauce no. There's sweet chili and this one. So, mau lang to no? Again, this is just a quick mukbang. Pero, the best ang sauce. Again, it would change the entire thing. So, lami ang sauce. Lami ang nagkaon. So again, thank you for watching and thank you sa mga watch, sa mga nag-watch, sa mga wala nag-watch. Love you all. So, poho na pod og ano to? Thanks, buddy.